Ang ganda po, no? Ang ganda nilang tignan. Pati kami na-amaze sa ginawa namin. Pero hindi pa kami gamita dyan. Oh, no! So, ang contract price po niyan is, I can say more than 1 million. So, hindi po yun yung kinita namin, ano, as a whole, as a contract. So, po yung materials, lahat-lahat, labor. Nung kinompute po namin ni Mrs., umabot po siya ng 1 million plus. So, ayun na nga. Pag-uusapan po natin kung bakit hindi po kami tumita. So, ito pong mga reason ay interconnected. Hindi lang po iisa lang yung reason kung bakit nagaganon. Hindi naman kami nalugi, pero hindi lang talaga kami kumita. Sasabihin ko sa inyo yung mga reasons at saka explain ko rin sa inyo kung bakit gano'n. So, ang number 1 po ay ayun lang yung project namin. Merong mga gaps din kasi yung project. Meaning, hindi po siya isang bagsakan. May mga weeks na hindi kami gumagawa doon sa project na yon. So, ang nangyayari po, nakatingga yung aming mga kasamahan. Maganda siguro meron siyang kasabay kahit pakonti-konti. Pangalawa, dahil medyo malaki po yung project, nag-hire ako ng mga additional na tao. Pero hindi pala dapat. Hindi namin kailangan mag-hire. Dahil malaki nga yung project, ano, parang nabigla kami. Parang natakot ako na baka hindi ko ma-meet yung schedule, mga ganon. So, parang wala pa akong tiwala sa kakayahan namin. Diba? Sabi ko sa inyo, yung first is, isa lang yung project namin. So, may mga additional na tao na konti lang yung ginagawa namin, pero full force kami. Pangatlo, etong project na to kasi, ito yung first project namin na na-test yung CNC namin. Ayun, ang bilis naming natapos. Meaning sa mabilis naming natapos, mabilis namin nauubos yung mga materyales. Wala na namang ginagawa yung mga kasama ko sa trabaho. So, ayun. Siyempre, yung mga kasama ko sa trabaho, dito sila umaasa sa work namin. Parang nakaka-guilty para sa akin kapag hindi ko sila napapapasok. Alam mo yun, parang nung nagkaroon ng CNC, lumiit yung labor hours namin. Okay siya para sa akin, pero hindi siya okay para sa kanila. Dapat balance eh. Ayun yung naging problema. Hindi ako ready. Hindi ako ready na maraming clients. So, ayun. Ayokong sila yung mag-suffer. So, ako na lang. Okay lang. Ang nangyayari kasi doon, parang onti na lang yung materials namin, pero papapasukin ko po silang lahat. Tapos, merong onting mga adjustments, papapasukin ko po silang lahat. So, which is mali. Dapat, sila lang yung kailangan, sila lang yung papasok doon. So, halimbawa, mag-spot lang naman or mag-a-adjust lang naman ng mga punch list. Yung mga ganong mga maliliit lang na details. So, hindi ko naman kailangan papasukin yung 5 tao, di ba? So, kahit isa, dalawa, carry na yun eh. Yung pang-5 is scheduling. Dahil bago lahat, bago yung CNC, bago yung flow, hindi namin naayos yung scheduling. So, ang nangyari dun sa scheduling is, hindi namin siya sumabog, ano. Ang dami lang gaps. Akala namin yung boards na, halimbawa, magpapadala ng 30 boards, maubos lang pala namin siya. Parang mga 2 to 3 days lang. Mabilis talaga yung mga pangyayari. Connected dun sa scheduling is, ito yung number 6. Hindi kami nagkaroon ng communication dun sa site. Dahil mabilis nga namin natatapos yung mga materials, naubos yung mga materials. Yung site hindi pa ready dun sa ginagawa namin. So, ang nangyayari, siniship namin dun, pero hindi namin siya mabuo. Nakatingin ka lang dun yung mga materials. So, ang nangyayari, minsan nadudumihan, may mga nababasag. Hindi naman sa dahil hindi siya naiingatan. Syempre, meron mga accidents. So, yun, yung mga hindi talaga naiiwasan. Kaya nga accident siya eh. Yung last na natutunan namin dito is magtanong. Magtanong, in a sense, na dun sa design. Kapag sa construction, hindi talaga nasusunod yan 100%. Mayroong mga hiccups, mayroong mga nadadagdag, mayroong mga nababawas. Kasi habang ginagawa yung site, merong mga nagdadagdag, merong nababawas, merong mga hindi pala pwede, merong mga pwede pala. So, merong mga additional yung mga bosses. So, mag-a-adjust kami. So, ayan. Merong design, hindi ko natatanong kung meron ba nagbago. Mas maganda kasi yung bago namin gawin, i-double check lang namin. Ano pa naman yung tatawag lang, di ba? Tapos i-double check mo, Sir, ito na ba? Final na ba to? Wala po ba na bago? Kasi ito na po yung gagawin namin. So, ayun yung the best practice na dapat pala ginawa ko. Tsaka, kapag kasi itatanong mo yung design, meron kayong kasabay sa site eh. So, hindi lang kayo, hindi lang kami. So, merong mga plumbers, merong install ng glass,
tapos merong mga pintor, ayan. So, wag natin silang papahirapan. Kung gusto natin na yung flow ng trabaho natin ay smooth, syempre gusto rin nila na yung flow ng trabaho nila ay smooth. So, halimbawa, kami, alam na namin hindi pa tapos yung site, hindi pa tapos yung isang kwarto, tapos bigla namin ipapasok yung mga cabinet namin na malalaki. Kawawa naman yung mag-i-install ng electricity, kawawa naman yung mag-i-install ng glass, kawawa naman yung magpipintura doon sa likod ng cabinet namin, iuusog pa nila yun. And the worst part is, kapag ginalaw nila yung cabinet namin, kumamagsak. Hindi, ganun din, sa amin di mababalik. O, diba? Ito, additional. Kaibiganin niyo po lahat ng mga tao sa site. Hindi niyo alam kung kailan sila makakatulong sa inyo. Alam mo, pero kayo makalimutan tools? Nako, ilang beses kami nanghiram ng tools doon. Kahit marami kaming tools na dala, minsan may nakakalimutan talaga kami. Mas maganda, tutulungan niya sila, tutulungan kayo. Para, alam niyo yun, magiging magaan yung trabaho natin kahit mabigat siya. So, ayan po yung aming mga mistakes na nagawa kung bakit hindi kami kumita doon sa aming project. Meron ba akong pinagsisisihan? Siyempre wala. Meron kasi kaming natutunan. So, ayun yung the best. Yung meron kayong matututunan. Mahirap yan kung hindi na kayo kumita, wala pa kayong natutunan. Diba? Yun, lugi talaga kayo dun. Lagi ko kasing sinasabi dati, okay lang na wala kang kitain, basta meron kang matutunan. Parang ayun kasi yung bayad sa yung tuition fee sa pag-aaral ng mga mistakes. So, para next na project mo, hindi mo na gagawin yung mistake. Pero pag ginawa mo pa rin, hindi na. Ibang usapan na yun. Ikaw na yung may problema dun. Sana po nakatulong sa inyo sa mga magsisimulang business or nagbe-business na. Sana po makatulong ito sa inyo. Okay lang naman, gaya nyo yung ginawa namin, yung mali. Pero basta meron lang kayong matututunan. Yan po. So, siguro, if ever po na meron questions, suggestions, or any other comments na po regarding po sa ating video, comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you. Sige po. Sige, sir. Sige po mag-shout.